you can achieve refresh and natural glowing. Anti-aging cream. It feels soft, smooth, relaxing, and cooling effect. 1 tablespoon cornstarch. 1 teaspoon of coffee powder. Coffee, natural exfoliate, smoother, brighter complexion. Cornstarch, leaving the skin feeling clean and refreshed. And 1 teaspoon of coconut oil. Many people use coconut oil. It's a natural moisturizer to help your skin exfoliate your skin at the same time. Maintain, stay hydrated, and brighten the skin. At heto nga'y napaka-perfect gamitin anti-aging para sa balat natin. Pinoprotektahan na maging maganda, malusog ang ating kutis. At dito nga po sa aking pinagsama, hinalo ko po itong mabuti. At pagkatapos, naglagay rin ako dito ng sliced lemon po, na mayaman ito sa vitamin C. Nagbibigay brightening and lightening dahil sa dala nito sa vitamin C, antioxidant na pinoprotektahan ang balat natin. At nagre-reduce din ito ng pagka-dark spot. Dahil ang lemon, natural bleaching agent na napakaganda gamitin na nagbibigay pusyaw puti sa ating kutis, kasama na rin ng ibang sangkap na ating mga nilagay. Perfect combination. Sobrang ganda nito anti-aging cream. Perfect gamitin at napakaganda pag ginamit sa balat. Heto na nga po ang tamang texture, yung aroma pa lang napakabango na. Lalo na rin nakaka-relax pag in-apply sa ating balat. Natural and effective exfoliator na rin to na nagbibigay lambot sa kutis dahil nagbibigay itong improve lalo sa tighten lalo sa skin. Anti-aging and brightening para sa ating kutis, perfect gamitin na pinoprotektahan ng balat lalo na rin sa pagka-appearance of wrinkles. Nagiiwan ng malambot, makinis sa ating balat, perfect gamitin kahit pang araw-araw. Thanks for watching, guys!